Grabe yung buhok ko. Ano ba yan? Kulot. Hi, kamusta? Welcome back to my channel. I'm Julian. Medyo matagal tayo nawala and hopefully I'm back. So for today's video, may dumating akong package. Ay, unbox natin and hopefully madali siyang iset up. So nag-ayos kasi ako ng workstation, gaming station. So bumili ako ng table sa Shopee. So tingnan natin. So far, maayos yung packaging niya. So hopefully wala siyang damage, gas or something. Yan. So, maple yung color na pinili ko. Yan lang natin sa size. Parang mali ito. Hindi ito yung in-order ko. Oops. Ito ba yun? Hindi. Ay, may kasamang screwdriver. Uy, iba nga ito. Hindi ito yung in-order ko. Well, ito yung isang option, pero hindi. Check ko nga. Mali nga yung dumating. Ito yung second option ko. Pero okay lang naman din. Medyo hassle kasi ibalik. Try natin buuin. So, tapos ko na siyang i-buuin. So far, sturdy naman siya. For only 1, 2, okay na. Isa lang na maluwag. Ito. Maluwag siya. Pero kaya na magawa ng paraan. Siyempre, linisin muna natin. Ayan. So, ang gusto ko sa table na to, simple yung design pero maganda at saka very budget friendly. Ang problem lang, medyo sharp yung edges so masakit siya sa balat. Pero overall, okay naman siya. Ganda, though kahit hindi ito yung original na bibiling ko dapat. Ayusin ko na lang yung setup niya sa kwarto and then lalagay ko sa description yung shop kung saan ko siya nabili. So, I suggest na i-message yung seller para lang sure na tama yung dumating sa inyo na product, hindi kagaya sa akin mali. Though okay lang naman kasi sa option ko din naman talaga yan. And that's it. Please like and subscribe to my channel. Hit the bell for notification. Thanks for watching!